Senator Jinggoy Estrada, ikinadismaya ang hakbang ng DOJ sa kanyang kinakaharap na reklamo kaugnay ng flood control. Narito po ang balitang kumpirmado, sigurado mula Senado. Hatid naman ni Radyo Patrol, Robert Mano. Robert, magandang hapon. Detalye. Siyang magandang hapon, nagpahayag ng pagkadismaya si Senator Jinggoy Estrada sa resolusyon ng DOJ kaugnay ng mga paratang sa flood control projects. Ayon kay Estrada, hindi niya maunawaan at itinuturing niyang hindi makatarungan ang nasabing hakbang ng DOJ dahil mismo ang Senate Legislative Budget Research and Monitoring Office o LBRMO ay nagpahayag na walang record na nagpasok siya ng anumang insertion sa 2025 national budget. Binigyan din ng senador na mismo si Senator Panfilo Lacson bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee ay kinilala ang impormasyong ito bilang mahalagang bahagi ng isyong ibinabato laban sa kanya dahil dito noong May 15 ay formal na naghain si Estrada ng omnibus motion sa Department of Justice upang muling buksan ang preliminary investigation sa mga kasong inihain ng National Bureau of Investigation o NBI kaugnay ng mga flood control project. Layunin ng motion na maipresenta at maikonsidera ang mga karagdagang ebidensya at iba pang mahalagang usapin para sa makatarungang pagliliti sa mga reklamo. Ayon kay Estrada, nararapat lamang na maikonsidera ang lahat ng mahalagang ebidensya at opisyal na dokumento bago maglabas ng anumang konklusyon. Sa kabila nito, nananatili raw siyang handa na harapin ang mga paratang sa tamang legal na proseso at nagpahayag ng tiwala na mangingibabaw ang katotohanan na suportadoan niya ng mga opisyal na record. Inamin naman ni Estrada dito sa ambos interview sa Senado na may pressure sa kanya na sumapi naman sa grupo na inaasahang bubuwag sa liderato ni Senate President Alan Peter Cayetano. Iyan ang balitang kumpirmado. Sigurado, ito ang Radyo Patrol, Robert Mano, DZMM.